I am very happy. How are you guys and how do you feel right now with the start of the 2024? It's already February. So, isang buwan na yung dumaan this 2024 and hopefully the dragon spirit is within you. Alright. So ngayon, bumili ako ng camera. Binenta ko yung mga lumang camera ko para makabili ng bago. Ay, hindi naman siya bago. Second hand siya. Pero, ito yung dream camera ko ever since. Napakaliit kasi ito yung Fujifilm na camera. Yun, dream kasi gusto ko talaga mag-travel na isang camera lang. And Leica is out of my budget. Kaya, stick with Fuji. Although, yun nga, medyo old na siya na model. Pero, the importante is how this camera makes me feel. So, yun nga. Upon picking up, upon testing, napasaya ako ng camera to. Napakaganda ng sensor. Yun nga, yung feelings, yung talagang, yung love at first sight, gadget at first sight. So, yun. Napakaganda niya. Tinetest ko pa lang siya currently sa mga, outings. So, yun nga. Sulit na sulit. So, yun. Importante yun. So, i-share ko lang paano ko siya kinuha na hindi nababawasan yung savings ko. Kasi, yun nga, everything boils down sa pera. Diba? So, yung technique ko talaga, pag meron kang gadget na camera or as long as meron pa siyang value, pwede mo siyang ibenta as a second-hand item. Kasi tayo, me as a hobbyist, hindi kasi ako professional kumikita ng photography or videography. Yun lang is yung mga special project ko is mga clients ko lang na close friends or yun nga, tinatawag lang ako na, you have a skills and you share it. That's why, minsan, yun nga, kinukuha ko na sila as projects. So, kung meron kayong mga gustong picture or video, yep, I'm for hire right now with limited. Kaya, limited lang yung time natin. Okay? So, when it comes to finance, yun nga, nakuha ko siya. Although, mahal pa yung price, pero since it is your dreaming camera, yun nga, napasaya ako. And yun nga, yung pera is, hindi ko naman siya nakuha buong amount dun sa savings. Kundi sa mga nabenta ko previously, nagbebenta kasi ako ng mga lens and cameras na slightly used ko na lang rin. Kasi yun nga, gusto ko rin ma-experience yung old and technology. So with that, yun nga, hindi ko kinuha yung buong pera dun sa savings. Kundi, meron akong pangtapal ng ganun lang yung cycle ng gadget, guys. Hindi nyo kailangan ng latest na camera. Kasi ito, actually, model is 2019, pero it's already 2024, so 5 years na. Pero napaka-mint yung condition niya. 3,000 lang yung shutter clicks. So, yun, na talaga, napakaganda. So, hindi talaga bugbog yung camera na yun. Tapos, yun nga, when it comes to old models, mas okay pa kasi siya compare dito sa bago. Kasi yun nga, marami nang nawawala, yung mga thumb grip, yung mga D-drive. So yun, yun yung difference ng mga old models tsaka new models na camera. More on touchscreen and yung image quality tsaka yung sensor size, hindi naman siya gaano ka magbago agad kasi it will take time to level up. Hindi siya ganun na itong generation 4, nagbago agad sa generation 5. No, it will take more 3 to 4 generation bago magbago. Unless you're upgrading from X to GFX na mga cameras. So, yun nga. Ginagamit ko kasi yung photography as a output ko ng mga creativity. Aside sa pagtatrabaho, yun nga, kailangan mo rin yung exit. So, kailangan mo rin mag-level up ng skills, mag-level up ng exit as a creative, and
financial or something that makes you money or earn money. Okay? So, yun lang. Ah, I'm very happy na one of my dream gadgets have been na-acquire ko. This, although hindi siya during the launching period, yun nga, pinatagal. So, yun yung kagandahan nun eh. Kasi parang in-earn mo talaga siya na makuha. Hindi siya katulad na ng iba na during launching pa lang, pumipila na sila. So yun, walang parang instant gratification. So it takes process, slowly but surely process. So yun yung kagandahan when you acquire one of your dreams. Okay? So ganun lang yung natin. Sureball pero slowly but sureball lang tayo. Ganun lang yung diskarte sa buhay natin. No need to rush things kasi when right time comes, so yun, lumalabas talaga. Binibigay talaga ng Panginoon yan. Okay? So if you learn something about this video, please feel free to share your experience sa comment or how does this video feels for you.